excited for this afternoon kasi sineta po ako ng aking kaibigan. Ipapapa-blind date daw ako, imagine! This is actually my first time to not for a blind date. Baka not for a blind date. Hindi po ako na-prepare kasi kinidnap lang ako ng aking kaibigan for a blind date. Anyway, malapit na ang Valentine's Day. So, join me in this new cafe here in Roxas City at pwede nyo definitely dalhin dyan yung mga loved ones nyo this coming February 14. Ano ambal mo siya? Paano yung ambal nga? Kilala niya po. Pero taga-dirigin na siya, ha? Hi! Happy Valentine's! In advance, imagine. Ang una invite nila ko para maging third wheel. Hindi nga i-set up ako for a date, okay? Hindi na itong pakilala mo sa akin. Si? Si Kyle. Oh, hi! Musta? Ayos man. Eh, how's food? Ayos man. Migo. Kabalo ka nung balya? Ano? Ano? Ipapapa-blind date daw ako, imagine! Ano baya? Na-meet ko yung ang kape sa Rockys. So, kasi gusto mo. Sige na? Oo malay mo ya, may lumay niya. Hindi ko may lumay na, hindi na para sa kon. Tiga ho, para kay sino niya. Nice meeting you. Yan, may lumay na. May lumay na, serve with love. Ano liwat? Serve with? Serve with love. Ay! Mapag-ibig! Anong dua? Sino nga dua? Swerte! Spanish Latin lang ako na. Spanish Latin. Ang nakapasarap sa ako ng taste. Ayan po mga kabangbang, if you want to have a taste of Rocky's brewed coffee, I got here. Kita mo na ano na ko, nabulol ako, hindi. It doesn't happen to me every time I do my vlogs, but now we just don't know. Basi may ano ginman, may gapanigpa ginman sa Rocky's
coffee. So there visit here sa may Banica along the road. If you're coming from the city, it's just 1 block away from the entrance ng Sunshine Village. So there you go. Thank you so much, and thank you so much man sa akong nga friend nga nag-drive subok nga may ipakilala sa akon. Anyway, mas nag-enjoy ako sa Rocky's nga Spanish latte. Try this. Bye. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimdin. Rubeinspired!